guys, oh, pag kumukulo ng ganyan pwede na ilagay ang gulay. Kilimatisan. Yun, no? Solid to mga boss. Kinamatisan. Ito wala tong lagay na sinigang mix, kundi kamatis lang tapos asin. So masarap yun, natural lang eh. Tapos buto-buto ng baboy. Wala yan, asin at kamatis tapos sibuyas. Kain na.